It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ako ng boss ko. Hindi ko alam kung paano mag-start na ikwento ang secret file ko, pero sana masabi ko lahat. Kung hindi ko man masabi sa kanya ng harapan. Sana maka-inspire na lang ako ng tao. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ten. Nagsimula ang lahat sa simpleng bulihan. He is my boss. We never had any direct contact. We never talked. He is just my boss. Upper management. Hanggang sa isang araw, nakasalubong ko siya. At ang sabi ko, "Hello, boss," with a wide smile. Wala siyang appeal sa akin. I don't like his style of hair. Sobrang stiff. At hindi ko naman siya yung tipuhan. By the way, isa siyang Indian national. And then as time went by, yung supervisor ko, sinabi sa boss namin na gusto ko daw na magtrabaho sa India. Na para bang nananadya, nambubuli sa akin. Ewan ko ba dun sa supervisor ko na yun. At nagulat na lang ako doon sa ginawa ng boss ko. He just smiled. Hanggang sa nakareceive ako ng chat one day. At ang sabi ng mismong boss ko, "This is the slowest way to reach you out." So, ako naman na-curious kasi chinata ko bigla ng boss ko. So I asked him, "Why?" Tapos, tinanong niya na ako kung ano daw ba yung gagawin ko for tonight. At ang sabi ko, it's my sister's birthday. At bigla niya akong tinanong, am I not invited? Napaisip ako. So I thought it would be rude if I say no. So, ang sinabi ko, "Sure, boss." Hanggang sa nagpalitan na kami ng number. Siyempre, typical birthday ng mga Pinoy. Sa bahay, may karaoke, handaan, at inuman. Pero si boss, hindi siya uminom. Hindi man lang niya kinain yung mga nilapag ko sa kanya. So, I thought, baka nag-expect siya ng marangya. Pero, hinayaan ko na lang. Then suddenly, nagtanong siya if it's okay if we could go for a long drive. So sinabi ko naman, bilang nice ako, yes.
Hanggang sa pumunta kami papuntang Subic. Then he asked on our way home if gusto ko raw daw bang manood ng movie or kumain sa bahay nila. Ako naman natakot. And I said no. Kasi sabi ko, magja-church kami ni na mama. So, hinatid niya na lang ako po uwi sa amin. And then month of April, nagpunta kami sa beach. Alam niya na ayoko dun. Pero, sobrang nag-insist si boss. Sabi niya, magsama daw ako ng friends ko. So ako naman, tinanong ko yung pinsan ko tsaka yung isa ko pang kaibigan kung available sila. At ayun, umukay naman sila. Hanggang sa naging travel buddies kami lahat. At nagkaroon na kami ng grupo. Tinawag namin yung grupo namin na Travelers. Di na bago yun, no? Masaya naman. And then June, nagpunta kami ng Sagada. And I can honestly say that was the best travel I've ever experienced. Sobra ko siyang nakilala. At napansin ko talaga na para bang kakaiba yung mga ngitian namin. July naman, nag-mountain trekking kami. First attempt, we failed. And then after a week, we tried again. Hanggang sa success. Kaya lang, going down, mga bandang 5 p.m. yun, umuulan. Na-slide ako. So binuhat niya ako all the way down kasi masakit nga yung paa ko. Then nung nasa car na kami, hinatid namin yung friend ko. Then along the way, nakatulog ako. Nagising na lang ako, nasa harap na kami ng bahay nila. With a takeout. Sa gabing yun, umuulan. Sobrang lamig. At parang pakiramdam ko, may puwang na siya sa puso ko. Kaya nagpatianod ako. We started out tickling each other. Madilim. Hanggang sa may nangyari. Hindi lang isang beses nangyari yun. Dumating na sa point na hinahanap ko na yung attention ni boss. One day, para bang nahihilo na ako. Parang nagkikrave ako sa ice cream and pickles. And then, pakiramdam ko buntis na ako. Pero I refuse to believe na buntis ako. One day, gusto namin pumunta sa falls. Tapos, pumunta nga kami. Then my friend asked me kung bakit matamlay ako. Hindi ko pa masabi noong una hanggang sa hindi ko na kinaya. Sinabi ko yung nafe-feel ko at yung gusto ko. And then si boss, tinanong niya agad yung friend ko kung pwede umalis muna siya sa sasakyan. Tingnan kung okay yung road. Tapos sa sandaling yun, tinanong ako ni boss. Nung sinabi ko sa kanya na buntis ako, gusto niyang ipalaglag yung bata. Kasi meron na pala siyang asawa sa India. At meron siyang 8-year-old na anak. Nawindang yung mundo ko nung marinig ko yun.
Sabi niya hindi pa siya ready. Natakot ako doon. Hindi alam nila papa at mama yung mga pinaggagawa ko. Oo, nabuntis ako ng boss ko. At hindi pa ready yung boss ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa kokote ko pero I chose to let go of the baby. Opo. Nagpa-abort ako. Nung pinakita ko kay boss yung ultrasound na picture, before ako magpa-abort, I was hoping na sana gustuhin niya para ituloy ko. Pero wala eh. Tiningnan niya lang. Tiningnan niya lang yung picture tapos binalik niya sa akin agad. Marupok na kung marupok. Pero after a month, may nangyari uli sa amin ng paulit-ulit. Pero araw-araw binabangungot ako ng baby ko. Lagi siyang dumadaan sa panaginip ko. Doon mo pala talaga masasabi na kakainin mo yung mga sinasabi mo one day. Kasi noon sa first boyfriend ko, sabi ko, if ever mabuntis ako na hindi pa kami kasal, kahit ayaw niya akong panagutan, itutuloy ko. Pero ano nangyari sa akin ngayon? Kaya sa angel ko, anak, kung naririnig mo man to, hindi ginusto ni mami na piliin siya. Kung maibabalik ko man yung ikot ng mundo, pipiliin kita. At kahit sa anong laban, di kita susukuan, anak. Siguro aakalain nyo na walang kwenta na boyfriend si boss. Pero mali kayo. Mali kayo sa pag-intindi na boyfriend ko siya. Kasi ang sabi ni boss, we are in an open relationship. No demands. Okay ako dun. Ngayon hulog na ako kay boss. Kaya lang, aalis na siya for good. He told me he's tired of living here in the Philippines. Tinanong ko siya kung paano na ako. Then he said, "Show me you are worthy to be my wife. Then I can bring you there and make sure my mom will love you." Nang sabihin ni boss yun, parang gumuho yung mundo ko. Sa almost 2 years na ganun yung relationship namin, akala ko I am making him change his mind para piliin at manatili sa akin. Kung tutuusin, sobra ko nang binababa yung sarili ko para sa kanya. Hindi ko pa nga na ipagpapatuloy yung pag-aaral ko eh. Sa mga girls out there na sobrang magmahal, sana ma-inspire kayo sa secret file ko. Sana ma-realize ninyo na kailangan nagtitira ng para sa sarili. Sana pag na-reach na yung limit, matuto tayong huminto at pag-isipan pa kung itutuloy. Kasi sobrang sakit na sumugal at itaya ang lahat. Sa mga nakikinig ngayon,
Sana wag niyong husgahan yung mga bagay na ginawa ko. Nagmahal lang ako. Sa huli, natalo man ako. Pero alam ko nanalo pa rin ako. Kasi buo pa rin akong lumalaban.